adlaw. Naghapon ko sipon niya. As you can see, I'm wearing white. Here's the challenge. I will try to cook without, dili magkamantsang ako ang puti na sanina. So, I'm trying to make this one. Atay. Ten years later. Luto na. Nuts oily. Naluto sa sariling mantika. Finally, kaya wala man tayo budget. Ooh, spring onions. Tay parsley sa spring onion sa tutaghanon para lami. And your no budget. Alright, tasting time. Ito tilawar na to ang gibuhat nga atay. Hindi, wata nagbuhat ito tayo. Adobo nga atay. Tada. Yes, luto siya sa ganahan nga style. Karawat, kita ba? Oh, blurred. Anyways, ano siya? Nice. So, muna to siya. And sayonara. Sayonara.